friends natin dyan, samahan niyo po kami. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Tayo po ay maliligo sa dagat. Subukan po namin maligo sa dagat para magkaroon po tayo ng additional healthy sa katawan. Maliligo sa dagat. Let's go! At sa ngayon po, mga kausay natin dyan, patuloy po tayo. Yo, let's go mga kausay! Dito po tayo sa probinsya ng Sorsogon, Castilla, Sorsogon. Yo, what's up? Nandito pa lang po tayo sa San Vicente at dadaan pa tayo ng San Rafael. Ito yung tinatawag namin dito na kilometro 25. Yung mga curve lane na to. Yan. At dito po sa papasok, yan naman po ay papunta sa tinatawag naming Marcabac. Yan po. Yung pakanan na yun. Diretso tayo papuntang San Rafael o tinatawag na sa lugar din namin dito na 24. Ito na po yung kilometro 24 at sa unahan po ay papasok na tayo ng bukid sa Kapatagan, para sa Kapatagan. Ito na po yung papunta ng Monte Carmelo, Castilla, Sorsogon. At dito po tayo papasok. Ayun, mapunta na po tayo sa beach doon sa kung saan magandang diyan tayo din ng mga taga dito sa lugar ng Castilla ay ang tinatawag na Bagong Sirang. Bagong Sirang po. Shoutout po sa lahat ng taga San Rafael 24, kilometro 24 dyan. Shoutout po sa inyo lahat dyan. Ibabaw ng tricycle. Yo, mga marunong sa tricycle yan. Shoutout po sa lahat ng tricycle driver dyan na taga rito sa all over the world. Lahat ng tricycle driver, shoutout po sa inyo lahat dyan. Shoutout sa mga tricycle driver dito sa Castilla, Sorsogon. Ito po tayo, papunta pa rin tayo sa beach kung saan tayo ay maliligo. Sulitin natin yung ating bakasyon para makapag-enjoy po tayo at matagal-tagal na naman po itong masusundan. At let's go, tara. Ayun, patuloy po tayo mga kausay. Shoutout sa mga idol natin dyan, mga malulupit at mga inspirasyon natin, mga vlogger. Yo, yo, yo! At mga ka-ride friends, at Soward family, at sa lahat ng Team Kalingap, mega love shoutout po sa inyo lahat dyan. At mag-iingat po lagi kayo lahat dyan, at sa lahat ng kaibigan nating OFW sa iba-ibang bansa, kung saan mga kayo naroon. Mag-iingat po lagi kayong lahat dyan, at sa lahat ng ating mga silent viewers at mga viewers natin dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan, sa lahat sa panonood po ng ating video, at sa
panunood ng ating bawat vlog sa araw-araw. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-iingat po lagi kayo at God bless po sa inyong lahat dyan. Sana'y nasa mabuti po lagi kayong kalagayan. At patuloy po tayo hanggang sa dulo ng kalsadang ito. At doon po sa dulo ng kalsadang ito, doon na rin po ang dagat. Kaso medyo matarik pa ang ating mga lalakbay mamaya pagdating doon sa unahan, kasi paakyat po ito ng bundok. At pagdating doon sa dulo, paakyat ng patarik at pababa ng palusong na naman. At dito po, ayan, medyo maganda pa ang kalsada rito at hindi pa masyadong matarik at hindi pa siya masyadong malusong. Pero pagdating sa dulo ay nako, doon sa tinatawag na bagong sirang, masyadong matarik at masyadong palusong ang ating kalsada doon. At bahala na po si Batman. Tayo naman po ay mag-iingat. Sana po ay gabayin tayo ni Lord sa ating paliligo ngayong araw na ito. At everyday po lagi nating kasama si Lord sa ating buhay. At papasalamat po tayo sa lahat sa Kanya. Unang-una sa Kanya sa panibagong araw at panibagong buhay na pinagkakaloob niya sa atin. At sa lahat ng viewers, papasalamat din po tayo ng mabuti sa panonood ng ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat. At mamaya na po tayo magbibideo ulit doon sa unahan kasi medyo malayo-layo pa po ito. Nakakanghalay din po. At mamaya po ng konti doon sa dulo. Ito po yung Monte Carmelo Castilla Sorsogon Elementary School. Yan po. Yan ang elementary school dito. Ito ang address ng aking kapanganakan kasi dito po ako pinanganak sa Monte Carmelo Castilla Sorsogon. Patarik na kalsada. Ito na po ang uunahin natin ay ang bahagyang palusong. Isusunod natin ang bahagyang patarik. Oh, ayan. Kasi mas maakyat na yun, masyadong matarik na. At ito po ay bahagya pa naman. Shoutout po sa lahat ng mga taga rito yan, sa lahat ng mga taga Monte Carmelo Castilla Sorsogon. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Shoutout po sa lahat ng nakatambay dyan sa waiting shed. At ayun na po. Check the mic and make sure it sound right, boys.